Taiwan nga, boss. CTRPA, oh. 20 na lang to, CTRPA? Oo, 20 na lang yan. Grabe, 20 na lang daw sa CTRPA, mga kalapatids, oh. Oo. Bago pa, oh. May tatak pa siya, oh. Magandang hapon mga kalapatids. Panoorin nyo hanggang dulo nang ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat. Para sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment lang kayo kung taga saan kayo at inyong pangalan. Babanggitin ko kayo sa susunod na video. Salamat. $6.54. Para gumaan yung mga mabibigat. Magkano naman yun? 50 lang kayo yan. Mahal naman na ito. Oo. Gusto mo isang daan? 30. Nakabili ka na, pre? 50, babagasi ka. 50 lang. Ayaw mo pa. Dahil na, 50 sasabihin niya, 30. 50 lang oh. 50 yan? Itsura niya, mas maganda pa sa'yo. Alpha pa. Alpha, 50? 50 lang. Utang eh. Pre, di ba? Ba't wala nang pakpak? Pinutulan, siguro. Dagit to, no? Pero ang ganda. Ayan yung ano, una. Pag dikitin mo, pre, sino gwapo? 50 tsaka 50. 50, ta 50. Oo. Mapunta na may kulay. Eh dito, 20 na lang. Ito, 100. O, tingnan mo, itsura pa ng overlay. Ganda, oh. O, tapos sing-sing pa, dalawa. Dalawa rin sing-sing ito, ah. Ay, tama, nabili ko 50, pre. Ito, 100. Tapos ito, 5 piso, 105 na. O, tapos Ayaw, ito, kalapate. kalapate, libre na. May pa-take out pang 50. Ipro na iba siya. Yung ano, pre? Ano sising niya? Ipro balot. Ipra nga. Ay, 2017 pa ba? Gusto ko lang, pre. Ipra. Ano, nasaan mo nabili yan? Magkano? Magkano? 30. Ikaw bibili 80, 30 lang yan. Ito? Parang siyang bata na eh. Magulang na din. Ang bata-bata mo ba magulang ka na? Siyempre, yan pa. Pero matanda na. Hindi. Pasok yung ano niya. 2017. Matanda na yan. Para naman pigeon owl. Breed lang. Ha? Gagawin mong breeder. May ano siya, may tandaan siya. Putangin na mo. Nahuli sa palaya, pre. Ha? Nahuli sa palaya. yung sinasabit-sabit na gano'n. Pampain, no? Nabili mo na. Magkano nabili? Magkano naman nabili? Pambili mo, magkano? Magkano? 80. 80. Ito to, 80 yan? Oo. Tapos magkano ibibenta? 30. Hindi. Magkano? Bebenta niya yan, 200. Hindi. Favorite ko to. Ibibili niya. Sigurado ka? Oo. Sige nga. Kilala mo to? Oo, taga sa amin yun. Taga sa inyo? Ano pangalan mo? Nagmana ka dito. Inadagit mo antipolo, nasa na? Nalunod ako sa'yo. Ayong nadagit mo ang antipolo. Nasaan na? Saan to? Biling ko na yan. 50. Oo. 80 na rin. Parang 80 rin pambili mo. 20. Ano? Biling ko na? Hindi. Ang pogi talaga nito. Blinag ko to lang. Tatangat ko ko. Hindi, ito. Magkano siya dito? Tandaan daw, pre. Pero nakakalab eh. Meron nakakalab. May mga nakakalab oh. Ito nakaraan, nakabili ko na ano eh. Magkano boss? 100? Nakakalab to? Pwede pala ba sa isa? Ah, ito okay. Dami oh. Ibon oh. Banatan mo yung maganda. Lalaban ko sa OLR. Papares ko dun sa nakuha ko. Ito, ano to? Ano yan? OBPC? Hindi, pre. Taiwan yan? Hindi. Taiwan? Ayan, 2017. Wala to. Pantunan may buko Diyos, buko. Buko yung dalawang mo, 5 kanta. Yan. Ano yan?
BLG na. May steward meron dito naka-club. Wala. Hindi sila club? Hindi ko yan. Ha? Hindi. Eto. Comring lahat? Hindi. Yan, club yan. Ito, D-Safety. D-Safety, oh. Eto, magkano boss? Sandaan na lang. Sandaan yan, D-Safety. Ito. Anong year yan? Bata pa? 2000. Yeah, combine ng ano, pre. 2022. 20 NDR 2022. Ayan. Sandaan daw. Eh, sandaan din yung ring ah. Wala nang value yung kalapati. Oo. Eh, ikaw, paano mo presyon yan? Tropa ko yan eh. Ay, tropa mo. O, di magkano mo bibilin pag tropa kayo? 75. Ah, pero 155? Mo, nagagalit na naman. Nung nakaraan, Ito yung iba. Wala na? nag-rush hour ka lang. Sino mo pre, nakaraan, bumili ko dalawang nakaklab. Ah, dalawa nakakalab. Sa presyo niya sa akin, no, 150, hindi na kami magkaibigan. 150 isa? Dalawa. Dalawa. Tapos di na kayo nagkikaibigan nun. Nag-break Galit na pa kayo. siya sa akin. Eh, paano ba naman kasi binenta mo ng 300? Di mo man lang binigyan ng 20. Ano, yung pagod ko nagbike papunta dito. Tapos papili lang. O nga pala, yung gasolina niya. Tapos talo-talo pa yung panganay. Tatlo pa nga. Broadcast. Breeder ka pala. Nagpo-produce ng pangmatdong yan. Malupit ka pala dito, Gar. Sige lang, boy. Sige lang. Ayan, mga lapatids. Ang gaganda ng mga pangkarera to, boss. Ano lang yan? Magkano to? 50 lang. 50 isa? Oo. Tag 50 na lang. May mga singsing yan, boss. Eh, yung iba meron singsing, yung iba wala. Kung sakaling alagaan ko to, pwede pa ba bumatcher sa akin yan? Pwede. Ano? Anong ring yan? Purado na eh. Tatagal na. Club ring yan, boss. UBPC yata yan, ha? Hindi wala. Ha? Ano masaya? Grabasa? NHPC? Ah, PIP RPC. Dagupan. Oo. PIP RPC. Ganda niyang boss, ha? Tingin nga. Oo. Dapat pala ng balibo. Anong year yan? 2022 siguro yan. Ganyang kulay, 22 yan. Ito. No, 22. 22. Ganda ng mata mga kapatid. So, pearl eye, oh. Magkano to, boss? 50 lang. 50 lang? Oo. Hira, tingnan nyo mga lapatid. So, pantay-pantay yung dulo. Maganda. Mahirap mag ganun. Mahirap magpakain. Pencil, oh. Bawas ng konti. Ayan, 50 na lang yan. Nakakrod pa mga lapatid. So, pwedeng pang-breeder na to. Barako, Tingnan barako. natin. Oh, pwede na. Spare na, oh. Ayun. Eh, iba, boss. 50 din tong mga to kahit comring. Ito kahit na 20 na lang to. 20. Oo. Yan. Taiwan. Taiwan. Wala na eh. Kahit tayo buto-buto eh. Yung pasmura, wala na to eh. 20 lang. 20 na lang yan. Oo. Pero ang ganda ng pakpak, boss, ha. 20 peso. 20 pesos. 20 na lang to. Oo. Pero Taiwan, ha. Ay. Oo. Taiwan nga, boss. CTRPA, oh. 20 na lang to, CTRPA. Oo, 20 na lang yan. Grabe, 20 na lang daw sa CTRPA, mga kalapatid. So, Kasi oo. bago pa, oh. May tatak pa siya, oh. Kulay pink. Wala eh. Oh. Napabayaan kasi. Taiwan pala, boss. Oh, 20 na lang. Depende sa klase. Oh, may tag pa, oh. May stop. Kagandahan yan, bata pa, pwede nyo pang pabatche rin, oh. Napabayaan. Kaya ito. Ito brown, boss. Brown. Kano to? Yan, sadaan. Sandaan to? Oo. No, sandaan. Anong sising yan? Ah, kumring. Kumring lang. Ba't mas mahal to kaysa doon sa 20? Taiwan yun eh. Sa Pag makinis. Ay, ganda rin ng pakpak mga lapatid. So, quality na yan. ano layan yan, boss? Uy, pearl eye. Ano layan? Ano lang to? Dito, bro.
Binigay lang to sa akin eh. Binigay lang. Ayun mga kalapatids. Brown. Bata ba boss no? Bata pa yan. 2024. Ayan. Halatadong hindi pa nagsusunod. Kung sakaling hanapin kanila dun sa Taiwan boss, saan kanila hahagilapin? Sa Binmali lang. Binmalay. Oo. Sige, post natin sa ano. Post natin yung pangalan mo boss ha. Oo. Alam niyo na. Pangalan ko. Yung iba 50 ha, yung iba 50, yung iba 20, yung Taiwan 20 na lang yung Taiwan Ito. mga kalapatids. Shoutout kay Elvin Alcantara, Fidel Patricio, Michelle Rosero, Ocampo Zabala, John Aldred Tino, 2024 pa. Babyface Nelson Denver Colorado, Taiwan. Ron S. Pimentel. Napabayaan nila. Shoutout kay Gilbert Santos, Ryan Di Makulangan, Tomio Romeo, Raiso Jazz, Vince Bagues, and last 50 din yan. Eve Nezer Alcos. Pinibenta mo. Wala eh. Bumabalik yung ano, dami-dami na kasi. Bawas. Bawas. Mayroon Ano na lang, pakain. ano. Okay boss, salamat ha. Ben, may mga bibili oh. Medium niya.